So kumusta kayo mga katropa? So nandito tayo ngayon sa Bulwagan, sa Silang Cavite. So ano lang kami, tamang chill ride lang, tsaka food trip. So kasama natin ang magiging lodi natin sa video na to, no, yung lodi natin si Biker TC para sa bagong segment ng ating channel na Bike ni Lodi. So boy naman dyan ng idol natin, ang alien na si Master Sobit. So sa mga hindi pa nakapanood, ito yun. Then nasa description din yung link para mapanood nyo yung interview natin kay Master Sobit. So ngayon sa video na to, si Biker TC naman ang kamustahin natin, ang interviewin natin, then i-check natin yung bike niya. So tara! So ito mga katropa, ito yung bagong bisikleta ng kamas natin at katropa na si Biker TC. No, sariwang-sariwa, mainit-init pa tong bisikleta na to dahil kahapon lang to binili kay Ibiza Bike Shop diyan sa May Dasmariñas, Cavite. So napakabait ng may-ari ng shop na yon dahil binigyan si TC ng napakalaking discount. So sa video na to, i-check natin yung specification ng bike ng idol natin sa video na to, no, si Biker TC. Si Biker TC, sa mga hindi nakakilala sa kanya, isa siya sa mga, tawagin na nating disipulo ni Master Sobit, na ginawan nga din natin ng video nung nakaraan, na panoorin nyo din po yung video na yon, no, isa sa mga disipulo ni Master Sobit. So isa po siya sa mga na-inspire ng ating master na talagang sobrang bait, napaka-humble na alien, no, kahit hindi siya tao. Napakabait na tao na talagang todo suporta, no, sa mga katulad natin na nagsisimula pa lang sa platform na to, sa YouTube. Talagang isa si TC sa sinusuportahan ng alien na to, na talaga namang sobrang effective, no, napakaraming nanonood sa katropa natin to, sa kamas na natin na to, dahil talagang napakahalaga ng ginagawa nila, no. Sobra akong napapabilib sa mga ginagawa nilang bike review, bike check, para alam niyo yun, lalo sa panahon ng pandemic, na yung mga tao naghahanap ng bisikleta. So kailangan na siyempre bago ka makabili, bago sila bumili, inaalam nila yung specification ng bike na gusto nilang bilhin. Siyempre tinitingnan din yung budget na kailangan, dahil sa mga video nila sinasabi din nila kung magkano yung presyo. So para hindi na sila pumunta sa mga bike shop, kasi siyempre pamasahe, tsaka mas delikado sa panahon natin ngayon. Kaya malaking tulong yung mga kaibigan natin na bike shop vlogger, no, marami yan. Sobrang dami nilang gumagawa niyan, kaya iba-iba sila ng area, nagkakatulong-tulong, napakagandang content. Nusubukan ko siya, no, pagka meron tayong pagkakataon gagawin din natin, no, para isa ko sa mga makatulong sa inyo na makapagbigay ng mga impormasyon para makahanap kayo ng bike na swak para sa inyo. So tara, silipin na natin, i-bike check na natin yung bagong bike ng ating lodi sa araw na to, si Biker TC. Biker TC, so simulan natin sa frame nya. Teka, mabagsak yata. Yan. Hop. So yan, bagong bago, si Rider X2, no, alloy na rin siya. Yan. So glossy type siya. Tapos kagandahan dito, naka ICR din siya. Tapos naka tapered na rin yung pinaka head tube natin. Meron lang siyang bakas ng kahapon. Yan. Tapos sa drivetrain niya, so simulan natin sa crankset niya. So Fogno, yan, Ghost. So 104 BCD, tapos 34 teeth. So swak na swak sa 12 speed. Yan. Tapos yung RD nya, ayan, Submit Edison S12. So alam ko isa to sa pinakamagaan na RD sa lahat ng mga set, no, kasi gawa yung materialis niya sa hard plastic na based sa mga napanood dating review, matibay naman talaga, no. Tapos yung cogs niya, ilang speed ba ito, bilangin natin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
10, 11, 12. So naka 12 speed na. 1150 hindi ako nagkakamali. 1150 teeth. So sagmit din po yung pinaka-cogs natin. Yan, tama, 50 teeth. 11 yung pinakamaliit. Yan. Tapos seat post natin, rider alloy na rin daw po ito. Tapos saddle natin, Biker TC. Hindi, dito lang yung nilagay yung sticker. Rider na din po na makapal yung foam, so mukhang komportableng gamitin, hindi rin masakit sa itlog. Yan. Tapos dito tayo sa stem nya, straight lang siya, siguro 70mm to, so alloy na rin. Tsaka ito yung pinaltan niya nung pagkabili niya, pinaltan niya ng loop bar, no, sagmit na loop bar. So yan, alloy na rin. Tapos sa brake set natin, Shimano. So yan, kamukha din siya ng NT200 na Shimano. Tsaka yung shifter natin, yan, sagmit 12 speed. So talagang set sila ng kanyang drivetrain. Yan. Tapos ito, kahapon kasama niya ako, ang nakasalpak dito sa rider na to, bola ni na fork o suspension fork, dahil nga daw sa mga issue, so pinapalitan ni Biker TC ng rigid fork na Olympus. Tsaka ito rin talaga yung pangarap niyang setup. Alam ko gusto niya talaga ng hybrid, kaya sinalpak niya din yung loop bar, kasi ito talaga ginagamit niya talaga madalas sa bike to work niya. 40 kilometers per day. So batak din to katropa natin na to, na talagang gamit na gamit sa kanya, kasi yung dati niyang bike si Atlantis nagretiro na, ginamit namin sa trail nung nakaraan, no, kaya talagang bumigay na yung hubs niya. So dahil malaki din magagastos, so kailangan nyo na rin hub sa kanya, bilhin na siya ng bago, no, kaysa gumastos ng malaki, yun pa rin ang bisikleta niya. Tapos rotor niya 160 na center lock. Kagandahan dito, naka Shimano na siya na, ayan, Shimano na hubs. So talagang solid tong hubs niya, kasi nakarang bumigay, pero to, at least to garantisado na matibay. Tapos yung gulong niya is yan, and Innova na 27.5 by 2.1. 27.5 yung bike ng ating Lodi na si Biker TZ. 12.31. Kaya pa? Kaya pa? Higiling na. So yung mga katropa, so kasama natin yung ating kamas na si Biker TZ. Ahoy, what's up mga tropa? Oo. Yan na. So good morning katropa, kamas. Good morning, Boss Kelbs. Konting lang to, konting interview tungkol sa'yo. So curious lang talaga ako, bakit Biker TZ? Actually, ginamit mong alias. naliligo ako noon nung gusto ko mag-umpisa mag-bike. Yung biker nakuha ko syempre kasi magbabike ako biker, oo. Yung TZ nakuha ko to sa gig kasi bago ako bago nga ako mag-bike. Gamer talaga ako ng Dota 2. Oo, Yan. kasi ko ngayon sa Facebook Tapos mo. nakuha ko yung TZ kay RTZ. Isa sa pinakamagaling na Dota player sa ibang bansa. Yan. Kasi sabi ko hindi bike related yung TZ kasi alam ko, siya Shimano TZ. Kasi yan, Shimano TZ. Diba, TZ. Ano siya, si RTZ yan. Si Arthur RTZ yan. Sa kanya galing yung TZ. Then, dinugtong ko, Biker TZ. Naanuhan na ako, may biker na ako, dinugtong ako pa ng BB, Bike Vlogs. Yung BB, nakuha ko yan kay Mayor BB naman. Oo, si Mayor BB. Biker TZ BB. Pero gusto ko nang burahin yung kaso, nandun na eh. Nandun Hindi na, ko na oo. maalis. Mga kakurap. Idol ko rin yan si... Kakurap. Si Kakurap. Mayor BB. Approve. Mayor, approve! Yan. So, doon nanggaling yung pangalan ko, biker, naisip ko kasi mag-bike ako. Yung TZ galing nga yun sa, yun nga.
Sa Dota. Kay RTZ, kay EG RTZ. Yan. Ganun talaga yung spelling niya, tatlong E. Bali, dalawang ilang yun. Yung Ikaw na yun lang. sa akin, ginawa kong tatlo. Kasi Easy. nung sinesearch ko yung pangalan mo, nung una tayo nagkakilala, wala kang makitang TZ, nung pala, tatlong letter E. Oo, tatlong letter E. Kaya yung iba, naguguluhan, ba't ang haba? Ganito. Kaya Sabi nga ko, taga-ibang dimension kasi ako. yun. Yan yung pangalan. Oo, nga pala, yung kaibigan natin, yung katropa natin dito, gumagawa to ng portal, no, para pwede ka na mapadpad sa ibang dimensyon. Ay! Tapos tatanong ko lang din, kasi ang content mo, di ba, nagbibisit ka sa mga bike shop, Oo. tapos na check mo yung mga specification ng bike. Mm. Kanino ka na-inspired na gumawa ng ganitong klaseng content? Actually, yan nga, bago ako mag-vlog, nakanood muna ako, napanood ko yung mga bike check nila, Boss Nardo. Yan, Andy Ahon. Yan, syempre di mawawala yan pag sa tungkol sa bike. Posibleng di kilala si Andy Ahon. Then may bagong nun, ayan, dumating na si Master Alien so Yes, sobra talagang nag-inspire sa 10k lahat. pa lang siya noon. Yan. Napapanood ko na siya. Unang panood ko sa kanya doon kay Clyde Lane, yung pagbili niya nung battle hopper niya. Yan, doon ko siya unang napanood hanggang sa sinundan ko na siya. Ayun, napanood ko siya hanggang sa marami pa nga nag-bash sa kanya tungkol sa kapadyak. Yan, isa ako sa mga Tsaka nagko-comment sa hindi pa kanya daw na alam huwag yung, niyang ano yun. hindi pa daw alam yung specs, hindi daw siya Oh, marunong. actually nung diba? nag-start ako, wala talaga rin ako alam sa tungkol sa bike. Yan, so nag-research lang din ako, nanonood-nood lang din ako. Ay, okay, ganito pala yung tawag, ganito. Kasi mas maganda, alam mo rin naman yung sasabihin mo. Tsaka mas maganda rin na may alam ka rin tungkol sa bike mo para kung lalo na pag may nasira sa iyo, alam mo yung paano aayusin, di ba? Tama. Then malaking tulong din yung content namin para sa mga gusto mag-umpisa sa mga beginners diyan Tama. na naghahanap ng mga budget bikes. Yan, no. So yung bike ko, kung maitatanong nyo, isang taon na yon na Hindi pa to. Hindi pa si Rider. Oo. Hindi pa si Rider. Kasi Bago lang to. 1 year old pa lang to si Rider. Oo. 1 year old. Kakapanganak pa Hindi, lang 1 day old. 1 day old. 1 day old. 1 year tuloy. 1 day old pala. Yung 1 year old is si si Atlantis. Yan. So bakal lang yun nabili ko. Pandemya yun, grabe. 7,000 nabili ko yung bakal na bike. As kung bakal siya, sobrang bigat. Isang taon kong binike to work yun. So sa mga di nga nakakalam at sa mga nakakalam na nakapaligid sa akin, is alam nila nagtatrabaho after work. Pag day off, nagbo-vlog ako. Yan, sinusulit ko yung day off ko, makapagbigay ng information sa mga viewers natin, sa mga subscribers natin, sa may mga murang bikes and sa may mga bagong tuklas na bikes. Tama. Ayun, so hanggang sa ayun na nga yung bike ko. Yan, abangan nyo yung upload ko yan sa bagong bike ko mga kamas and sa bike check niya tungkol sa dito sa bagong bike ko. So ayun, hindi na kinaya ni Atlantis. Bumigay na. Pinantrail ba naman? Ilang beses ko pinantrail si Atlantis, so bakal yun pinantrail ko, di ba? Yan. So nasira na talaga siya, nasira na yung wheelset sa likod and di siya mapapalitan ng isa lang. So Yun kailangan nga, dalawa. kaya sabi nga 'di ba, kung pwede siya maayos, kaso yung cost na magagastos natin sa pagpapaayos ng bisikleta na yon, ay halos kaya mo na din makabili ng isang bagong bisikleta. Dagdagan na ng konti, doon ka na sa mas mataas na level ng bisikleta. Tama naman. Kasi mapapagas ka talaga kasi yun eh. Kumbaga, ito yung sakit natin. Akala natin minsan makakatipid tayo pero sa totoo lang pag nag-bike ka, upgrade ditis. makakasakit ka. Upgrade ditis. Pero okay lang naman yun, di ba? Pero mga Parang- kamas, mas maganda bumili muna kayo ng yung pag mag-uumpisa kayo, yung muna, mga budget bikes muna. Kaya Tsaka sa- na kayo sa budget. para sulitin niyo yung bike niyo. Sa akin, sulit na sulit yung 7,000 na steel bike ko na isang taon. Ibantakin niyo kung namamasaya ko nun araw-araw. Na 100 ako, sabihin natin is 100 pesos araw-araw yung pamasahe. Sa isang buwan, Hindi, sa isang buwan, 3,000. 3,000. Sa isang taon na bike lang yung gamit ko, laki ng tipid ko. Magkano? Kasi sa Hindi isang ako matalino sa taon, math. sa isang taon, sa 10 buwan kasi, kung 3,000 ka, 30,000 na yun. So, 36,000 ang tipid mo. Sa isang taon? Mula na nagbisikleta ka. Kagandahan pa dito, nakapag-bike ka, nakapag-exercise ka. Oo, tama. Kagandahan pati dito, nagagamit mo siya sa paggawa mo ng mga video. Tama. Diba? Hindi mo na kailangan mamasahe. Diba? Kailangan mo gagastos ka para pumunta sa shop na bibisitahin mo. Si Atlantis lang, solve na. Pero ngayon, meron siyang bagong makakasama. No? Si Kamas Rider
X2. X2. Tama-tama to. no? Tama-tama sa ano, kasi X2 kasi pangalawang bike ko siya. So mahal na mahal ko yun sa Atlantis kasi dami na namin napuntahan yon. Daming bike shop na namin napuntahan noon, daming mga kalokohan na rin namin nagawa nun. So ayun nga, kasama ang bala, nasira siya hanggang dun na lang siya sa bahay namin. O, pang palengke loop na lang yan. Pang subdivision loop na lang. So yun lang, maraming salamat sa katropa natin na si Kamas, si Biker TZ. No, so abangan niyo pa po iba natin mga i-check ang mga bisikleta ng mga lodi natin. No, pangalawa natin chinek ito si Biker TZ. So unang-una, yung lodi natin na alien na galing sa planetang Jupiter, si Sobi It. So panoorin niyo po 'yon kung hindi niyo po napapanood. Yan, nasa link yun mga kamas. Yan. Yan. Ilalabas dyan sa may puti. And syempre, supportahan natin sa na bagong at original na content na Oo naisip. nga eh. So, pag Bagong may segment. gumaya sa kanya nakuha yun. Yan. Oh, bike So, ni Lodi. Bike ni Lodi. So, si Boss Kelvin ang nakaisip ng content na yan. Yan. So sana Kaya panlakan din supportahan tayo. natin siya. Naiba natin mga katropa, Oo. kapadjak, no, na tulad nila, nila Anli Ahon, nila Ian Howe, no. Sana paunlakin niyo po yung aking segment na makapanayam ko kayo na po pag may time. So maraming salamat. Yo! Ayos. Subscribe. Subscribe and kay Boss Rock. Yan. You know, si Boss Rai po. Whoop. Ayos. So syempre, hindi tayo matatapos kung hindi natin susubukan ang bike ni Lodi, Biker TC. Uphill to, oh. Ito pa, oh. Ha. Huh. Ayos. Oh, may truck. So yun lang, medyo tatama siya sa binte. Ayan, tama sa binte pag lumilito. So napansin din ito ng ating Lodi. Kaya sabi niya, magpapalit siya ng stem, yung mas mahaba. Kasi masyadong malapit. Ayan, pero komportable ang loop bar, ayos. Dito na lang. Pag daw makaahon. Kasi may klilang yung likod niya. Ayan, oh. Ayos, sarap po oh. Komportable talaga ng loop bar ang setup, oh. Bike ni Lodi, Biker TZ.